libreng bareta, oras-oras sa DZGB. Padagos nga to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. O kagibuhan ng tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan, sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan, asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampangon na nagiyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Make it a better place for you and for me and the entire human race. Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ng kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niya to nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ng hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kaniba-ibang partner agencies asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. Good afternoon, Sabado na naman, mga tugang saro na naman pong edisyon kang DZGB Kaya Program. Ngunyan pong Sabado, sa tuya pong pag-irestoryahan ang naibang topic ngunyan. Kaya po ang hapot, kaya ta daw ini. No, haloy na po yung nadadagong window sa tuyang palibot. Kaya lang, aramon tango niya na alda, ngunyan pong hapon, kung nata po tagari mas mabagal ang implementation nito. And sa likod kang kadakol po ng mga tao, na nasa likodan kan advocacy kaini and very clear sa mga scientific research and explanation na ang sa tuyang topic ngunyan mas kwan siya environment friendly kumpara po sa existing ngunyan na sources of energy. Ang topic ta po ngunyan sa kaya, yun po mga tugang ang regarding sa renewable energy, renewable energy. Kaya yan po rin sa tuyang mga bisita and masabutan niya to kung anong mga advantages and disadvantages po kaini para po sa satuya ng mga kababayan, especially hindi po sa Albay or in Legazpi City. Kaya po nandito ngayon ang ating mga kaibigan from Philippine Climate Justice, no? Kasama natin si Sir Larry Pascua, siya po ang Energy Senior Program Officer. Good afternoon po, Sir Larry. Magandang umaga po at magandang hapon at sa mga tagapakinig po ng DCGT, magandang hapon po sa inyo. Yes, sir. All right. And we have also here Edwin Tesaluna.
Renewable Energy Campaign Officer. Magandang hapon po, Sir Edwin. Magandang hapon na kaibigang Ray at saka sa mga tagapakinig ng DZG. Opo. Siguro, before I proceed po sa mga questions sa inyo, pwede bang mabigyan mo kami muna ng yung kaalaman ng mga kababayan natin? Ano po ang Philippine Climate Justice? Philippine Movement for Climate Justice. Sige daw, Tabi. Sige Sir po, Larry, para in brief, baka magdala. Ano ba ang grupo yan, di ba? Para mabigyan natin ng Ang advance information. PMCJ po, o Philippine Movement for Climate Justice, ay isang NGO. No? At kami po ay binubuo ng 150 national organizations. No? Meron pong kami na presence sa mga tawag po namin mga site of struggle, o ibig sabihin ay mga lugar kung saan nandun yung mga fossil fuel project na gusto po natin pigilan. No? Bukod po doon ay yung PMCJ ay nire-represent po namin yung mga vulnerable communities. Ang ibig sabihin, yung mga labis na naapektuhan po ng mga climate change, no? O climate disaster. At the same time po, ang PMCJ ay one of the representative ng Philippines, no? Yung mga civil society organizations sa United Nations Climate Change Conventions. Ito yung taunang pinapatawag ng UN, no? Kasama ang mga world leader at saka yung mga corporate corporate or conglomerates, no, na merong kinalaman or at bahagi ng mga tinatawag na mga cause ng climate change. So kaya po at ang PMCJ po ay primarily naitayo noong 2009, no? After the Typhoon Undoy na binaha ang buong Metro Manila. Yes. At mula po noon nagsimula na po ang PMCJ. Basically ang ginagawa ng PMCJ ay nagtutulak or nagsusulong ng mga policy reforms sa ating gobyerno at gamitin yung tawag po namin framework ng how do we to understand and how do we deal yung climate change, no? Kasi po yung usapin ng climate change ay may usapin po ng inequality. Yung tayo po mga mahirap na bansa na hindi naman talaga gumamit at nagbuga ng mga greenhouse gases na nagpalala dito sa climate crisis natin. Yung pong binabanggit ko pong greenhouse gases ay basically nagmumula doon sa mga tinatawag nilang mga fossil fuel project or plant. Nag-i-emit po ito o nagbubuga po ito ng greenhouse gases at yun po yung binubuga po nito, ito po yung natatrap sa ating atmosphere at kumakapal ng kumakapal. At pag tumatama po ang sinag ng araw sa planeta, inaabsorb po nito yung init. At baga natatrap yung init dito sa ating planeta. Yung pong sitwasyon po na yan ay sabi po ng mga scientifico ay alarming dahil po yung pag-init po ng ating planeta ay nabago po nito yung natural na paggagalaw or pagkilos ng planeta kasi yung yung greenhouse gases na na-concentrate dyan ay yung livability ng ating planet o yung kanyang kakayanan mabuhay at buhayin yung mga nabubuhay dito sa planeta ay eventually ay namamatay kasi hindi niya kaya na yung temperatura ng kasalukuyan. Okay. Ang PMCJ po ba ay non-government organization or government organization? Isa po siyang non-government organization. Binubuo po kami ng mga iba't ibang people's organizations na meron pong formation sa national level, regional level, at maging mga tinatawag po namin mga community level. Ayun. Okay. Sige po. Before I go to Sir Edwin, bakit po sir nandito kayo sa Albay? Medyo matagal na kayong babalik-balik kayo sa Albay. Bakit po nandito kayo ngayon sa Albay? Kung naalala niyo po, nung last year, October 2022, no? Pero yan po yung preparation papuntang tinatawag po natin yung 10th year commemoration ng Super Typhoon Yolanda. I see. Okay. Yung mga kaibigan po natin mula sa isang grupo din na Greenpeace, no? Sa pangunguna po ng dating commissioner ng Climate Change Commission, si
Sir Yeb Sanyo Opo. ay para i-highlight po yung kumbaga dramatically i-express at tawagin yung atensyon ng national government natin. Ay naglakad po sila mula Manila papuntang Tacloban, no? Dumaan po sila dito sa Albay, no? At yung pagkakataon pong yun ay na-call yung attention ng ating governor, Rex Lagman, at nahikayat po siya na magpasa ng isang declarations, no, declaring yung province of Albay ay recognizing that we are in climate emergency. Okay. Afterwards po, so dahil po may ganun po siyang pag-unawa, no, sa kumbaga sa science, at may requirements din na kailangan baguhin yung mga ilang policy, ay agad-agad na imbitahan naman siya sa UNCCC o United Nations Climate para to speak yung experience ng disaster, capacity, preparedness ng probinsya. Tapos po dahil yun po nagkaroon ng mga development. Eventually po nagkaroon po kami ng memorandum of understanding. I see. Isa pong ambitious pong pangarap, no, na ang sabi po ng ating governor ay dapat pagdating ng 2030 ay fully 100% renewable na gagamiting source ng probinsya. Yes. So, yun po yung pinagsisimulan at naglabas po siya ng executive order creating Executive Order 20 creating the technical working group, no, Albay Renewable Energy Technical Working Group. Iyon. At ito po binubuo ng mga department head at mayroon pong mga representative from Development Council, Provincial Development Council. Yung pong mula po sa mga consumers. Meron din pong part din dyan ay yung religious group, no. Pero same time, they will also include yung ating distributing utility, yung Aleco. So ang gusto ko dito ng ating governor ay kumbaga i-wield, no, buuin yung talagang pagkakaisa ng mga albayanon towards sa isang direction papuntang renewable energy. Okay. Diyan po tayo, Sir Larry, mag-start. Para sa kaalaman ng lahat, siguro yung iba alam na, yung iba hindi pa po masyado. Pwede pong ma-explain natin, Sir Larry Tesalona, ano po ang sinasabing o tinatawag na renewable energy? Kasama Henry, kaibigan Henry, ang renewable energy po, ito po yung mga enerhiya na nasa paligid lang, nasa environment. Kung babalikan natin nung na-create yung mundo natin, kasabay na itong mga sources na to. Existing siya. Nandito sa mundo. Nandito na siya sa mundo. In fact, nung mga sinauna pa, wala pang mga technology, ang ibang mga resources ay ginagamit na. Ito ay nasa environment lang, environment, recurring siya, pabalik-balik. Wala siyang walang upper and lower limit. Hindi siya mauubos. Ayun. So, walang katapusan siya. Walang katapusan. Yeah. At saka yung niya, everyday marirenew yung source. Everyday marirenew. So wala siyang infinite para source. Yun ang mga renewable energy. Yun ang classification niya. Yung nasa nature na hindi mo na kailangang meron ka pang ibang gagawin para ma-harness mo. Ang gagawin na lang is to transform convert yung natural energy into power para magamit natin for electricity. Yun ang renewable energy. Ano pang mga sources niyan? Saan bang mga sources niyan nakukuha? Kung existing siya sa Earth natin, sa planeta, saan ba siya makukuha, mga sources natin? Yun, pagising mo ng umaga o nakikita mong araw. Automatic yan. May energy kagad. Hindi kagad siya. Pero ang araw isa. So ang araw, bawat araw andyan yan. Andyan yan. Ang hangin, wind. Yan, yung hinihinga natin, pero hindi yung yung malalakas na hangin ang kailangan at least
yung speed niya ay nasa at least 4 meters per second. Okay, Yun okay. ang usable para sa power. Okay. Okay. Meron tayong hydro. Yan. Yung hydro, yung talon, yung rivers, Okay. pwedeng pwedeng i-harness. Lagyan lang ng mga interventions para natin, Apo. maka-generate tayo ng power. Ayan. Dito sa Albay, meron kayong geothermal. Yan. Yung Okay. galing steam, no? Yung Yeah. steam from underneath the earth. Yung Albay, kung tutusin, ang laki ng ang laki Reservoir. ng installed, Oh. installed yung Okay. geothermal plant ninyo. Lagpas-lagpas sana. Opo. So yun, geothermal. Tapos may isa pa kaya yung tidal, hindi pa to masyado. Tidal. Oh, tidal. Tidal. Ito Ano yung po nasa siya? dagat. Okay. Ito yung Okay. nasa dagat. Hindi Okay. pa ito masyadong mature. Pero may mga may mga at least mga steps na meron ng mga pilot systems. Oo, In fact, oo. dito sa may San Bernardino Strait, merong tidal power system na pilot. Ang tama ng alon? Di ba? Hindi siya alon. Wave? Yung Hindi siya. current. Yung current. Oh, parang ng siya? wave. Ng wave. Ng current ng Ng dagat. water. Moving talaga. inward, outward. Kung high tide at low tide, di ba? Oo. May movement siya. Correct. Para correct. siyang Oh. para siyang wind turbine ang forma. Oo. Yung nasa water. Nasa dagat siya. Oo, Okay. dagat yung niya. Oo. So yun, isa yun. Okay. Itong sa marine, marami kasi sa tidal. May yung sinabi mo, yung wave. Opo. Meron din dyan. Nasa nasa refinement pa rin yung mga technologies dyan. Opo. Pero may mga mga resulta na makapag-produce talaga ng power. I see. Okay. Ideal ito sa mga lugar na yung wave, consistent yung wave. Opo. Consistent Opo. yung wave. Dito sa Albay ko. Oo. Masyal kami kagabi, ang lakas ng alon. Talaga. Talaga. Saan kayo namasyal kagabi? yung pinakasikat na tawangan dito. Opo nga. Tapos, meron pa yan na aside from that, yung tinatawag na ocean thermal. Okay. Yung temperature kasi ng ocean, may difference yan. Yung nasa malapit sa surface at saka yung nasa ilalim ng Okay. surface. So, may mga pagtutulak na magamit yan, yung difference. Pero ang dito, medyo hindi masyadong ng ibang mga environmentalist dahil gagamit ng ammonia. I Current, see. Oh. Dahil yung ammonia, i-subject siya sa change ng temperature. Ng temperature. Expand siya. Oo, Tapos, sa turbine. Nakaproduce siya. Pero, yun yung ammonia. So, Yeah. andyan niya, pero hindi siya masyado pang popular. So, yun ang mga nasa ocean. I see. Okay. Tidal. Tawag dyan, tidal, wave, at ocean thermal. Marami tayong Yeah. sources kay Henry, kay Henry. Pero, yung ibang mga sources, like solar, ginamit sa nauna ng mga tao para Noon pa ha? i-dry yung nga. dahil wala pa tayong mga refrigerators noon. Yes, Paano natin i-preserve yung mga pagkain natin? So, gumagamit ng solar. Bilad ng araw. Kami nga noon, narinig namin, mayroong solar dryer dyan sa barangkala namin kung ang solar dryer, yung pala yung kwan lang, pavement. Biliran, Di ba? solar dryer kung Oo, di ba? may harvest. Pavement pala. Tapos lagyan ng ring. Yan Kung walang- basketball court na pag walang araw. Okay. Yun ang mga sources na ginagamit sa ngayon. Ang tanong po, paano yung conversion niya into, anong technology ang ginagamit? Di ba? Yung technology naman, para siya ma-convert into an energy, into energy. Sabi mo kanina, ito matagal na ito, nandito sa atin pala. Hindi siya maubos, nandyan siya. Kailangan lang i-convert siya para maging kuryente, maging energy. Ano pong mga technologies ang ginagamit yan? Huli natin yung solar dryer. Isa-isahin natin one by one. Yung unahin natin yung geothermal. Yeah. Yung geothermal dito, ang intervention dyan is mag-drill ng hole. Okay. Patungo sa at least mga 1,000 meters ata. Laliman. Ang lalim. To harvest the steam. Yung dalawang hole. Okay. Yung injection, saka yung harvest. Okay. So pag mag-inject ng water sa underneath, May lalabas, may lalabas na steam. So ito yung i-capture ng turbine
geothermal. Yan, ganyan Kaya ang pa nakikita kasimple natin kwan dyan, Geothermal. nakikita natin na mga white smoke sa Oh, yun. geothermal. Steam yan. Steam yan. Oh. Yun ang kinako-convert papuntang turbine. Galing ano yan, galing na Sa ilalim. turbine yan. Oh, I oh, yun. see. Yun ang ano. Tapos, Okay. may ano dyan. Yung steam po, yun ang nagpaikot ng Ng turbine. Yung steam. Oh, yung Ay, so kung walang steam, hindi ikot yung turbine. So, Ay, kailangan see. mo talaga ng substantial amount ng steam. So, yung ang geothermal, applicable siya kung mapapansin natin yung mga lugar na may mga fault. I may see. mayon tayo, di ba? Oo, kaya pala malapit sa mayon. Oo, may malapit. Yung Bachmann, Oo, may- meron, oo. di ba? May kwan dyan, no? Iwi. So, mayroong siyang fault. Oh, meron yung mga sources na ang Oo. kalimitan nung mga bukal na yung mga hot springs. Yeah. Yan ang Yeah, isang correct, indicator. correct. So Okay. yun, yun lang, simple lang siya. Simple lang nga. Oh, pero delikado ang ang pag-mount, ang proseso dahil kailangan tong very careful hindi mag-explode yung ano. Correct, Oh, correct. Baka sumabog, ano? may mga geodetic mga requirements hindi din namin nasano kapado pero Opo. yung Yeah. principles na Correct. na batayan no na Correct. kaya pag Oo. sabihin may ano diyan may hot spring hindi yan madali na kaagad Yun na pwede na. oh Oo. survey yan tapos matagal Oo. matagal ang survey ng thermal I see. ang ano ngayon nasa 5 years ang preparation para ma-finalize siya. At another 5 years naman susunod 10 years bago siya Yeah. So yun ang Matagal, ano? Oo, matagal yung pero pag andyan na-mount ba tapos tama yung sighting Opo. wala ka nang problema sa Pwede na. process, di ba? Pwede na. Oh, yun. Okay. So, environment friendly siya. Environment friendly, walang intervention, Yeah. walang tinutunaw na chemical, walang conversion, just the steam. Yeah. Hindi na ubos ang steam. Hindi na uubos. Mainit. Ama yung volcano, hindi na naubos, hindi na. Yung Oo. sa ilalim po ng planeta, meron po talaga siyang Natural na. na heat na Heat, oh. produce. Yan. Okay. Yun, okay. So, ang pinaka-popular ngayon po nakikita ng mga kababayan natin, yung solar panel, mga solar energy. Tapos yung, wind turbine, ang tawag dyan? turbine. So, Yung, ang tawag dyan? Yung, katulad sa Ilocos? Wind farm po. Wind farm. farm. Yeah. Wind Sige po, Sir Larry. Okay. Ang wind, yun wind turbine, kung gamitin natin to convert into electricity, Apo. Oo. kung gamitin natin to convert into electricity, ang tawag dyan ay wind turbine. Okay, So okay. wind turbine. Kung gamitin natin para sa milling, tawag dyan ay windmill. Okay. Yung nasa Holland. Oo. Diba? Nakita Windmill namin. yan, Windmill, correct. Windmill. Tapos kung gamitin mo yan for water pumping, ang tawag dyan ay wind pump. Okay. So yun ang variation. So yung makikita natin na popular ngayon, yung mga malalaking nasa either offshore o nasa bundok, wind turbines yan. Wind turbine systems. Okay. Ang principle dyan ay i-convert niya yung movement ng air. Wind. Kaya may may rotor siya. Okay. Pagkahagip ng rotor ng wind, yung kaya sabi ko kanina may may parameter na 4.5 meters per second. Opo. Kailangan ganyan ang speed ng wind para iikot yung rotor niya. I see. Iikot. Okay. Sa malalaking requirement, may mga kailangan mas malakas na hangin, mas malaki ang production niya. I see. So kung mahina ang hangin, kailangan Mahina din. Mahina din, kailangan mong palakihin yung rotor mo. I see. Para mas marami Para hangin ang masagas niya. mataas yung production mo. Okay. Yung malakas ang hangin, you don't need to increase the rotor height, the rotor diameter kung sapat na yung gusto mong output niya. I see. So, kung mas malakas ang hangin, mas malakas ang production. So yun ang ng wind turbines. Kung i-install mo yan, tulad ng nakikita natin doon sa Bangue, sa Rizal, Sa Rodriguez, Boracay may nakikita ko eh. sa Boracay, sa Guimaras, Guimaras. sa Guimaras, sa Guimaras meron, yun ang sa Visayas. Okay. At sa Boracay meron ngayong ongoing na construction. Pag mag-install ka ng marami diyan, one or more wind turbines, ang tawag diyan ay wind farm. Okay. So wind farm na yan. Wind farm. So may mga parameters din yan, hindi mo yan kailangan hindi yan dapat i-install sa mga
lugar na may rich in biodiversity. I see. Dahil may ka-apekto siya, no? May damage siya. May epekto. May epekto May siya. negative epekto. May negative na effect. Ano din, ang warning din dyan kung sa mga populated areas, halimbawa dito, tapos may mga Wind residential turbine. areas. Ang wind turbine, kailangan i-situate yan 7 kilometers away from the populated Kaya areas. pala. Pati yung sa Amsterdam, ang layo. Oo. Ang layo sa bayan. Yun ang mga parameters. Kailangan din siyang malayo sa mga water bodies, yung Opo. mga rivers. Bakit mga po ganun ang requirement? yung sa communities dahil may mga ano siya, yung mga ano kasi, yung mga lumang mga wind turbines kasi may mga vibration siya. Yung sa hangin, yung gano'n, Okay. no? So, maingay. Medyo maingay. Medyo maingay. Pero yung mga makabagong ano na-address na nila yan. Oo. Meron ng mga interventions na hindi na masyadong maingay. At tapos yung sightings in between niya, may mga parameters kung gaano kalayo ang bawat para hindi sila mapiktuhan ng turbulence. Kasi see. maka-effect yan. Ganun pala yan. Kaya ang lalayo ng distansya ng lalayo. bawat isa. Yun ang mga sightings. Yun ang mga parameters. Okay. At saka meron din siyang yung mga offshore, kahit wala pa tayo dito, yung offshore, yung nasa dagat. Opo. Dalawang yung fixed na turbine na nakabaon siya, pero hindi siya ang requirement, hindi malalim yung site. Pag beyond 50 meters na ang depth ng dagat, ang diyan ay mga floating Pwede yan pala? Floating turbine? Meron ng mga ganung Pwede. meron ng ganung mga Technology. na mga mountings. Meron ganun. So yun ang mga Yun yung oil drilling. parang ganun. Parang ganon. Yung nakikita natin, di ba? Sa Medyo Oriente at saka sa iba, nakakwan lang siya. Nasa dagat. Nasa dagat. Yan ang mga ng wind energy systems, no? I see. So wala tayong hindi mo bibili yung hangin. Andiyan lang yan. No. Dito sa Albay, napakalakas ng hangin dito. Nabisita namin una yung Piodoran. Anong oras yun? Parang, 8, 9, 10. mga 10 o'clock kami doon. Ang lakas ng hangin. Ang lakas, consistent. Consistent siya. Consistent yung hangin. Tapos, dito rin sa Albay Golf, consistent yung hangin. Ideal talaga yung Pwede. May posibilidad sa amin. Pwede. Pwedeng lagyan. Ang na lang, yung mag-observe ka sa dapat ng mga parameters. Okay. So, yun, meron tayong yung mga wind turbines. Opo. Okay. Isa na lang po sila. Yung po natin, sikat sa amin to eh. Kahit din sa mga malaking tindahan may mga ganitong mga gadget. Yung sa solar energy. Di ba? Sige nga. Sige po, mas si Edwin na po ang Sige po. Sige po. Sige na. May expertise ka dito about solar. Hindi, Sige po. may exposure tayo. Yun, pinakasikat, tama ka, pinakasikat yung solar. Nung mga 10-15 years ago, ang dami ng mga mga queries, no? Kung paano gamitin, ang applications. Ang sa solar kasi, dalawa yung paggamit ng power from the sun, dalawang technology. Opo. Yung may tawag ng mga ibang mga technicians, yung concentrated solar power. Ang ginamit doon is yung thermal, yung heat ng sun. Ang hindi siya ang collectors niya, tawag niya collectors ay mga mirrors. Tapos i-deflect nila towards a tower na i-increase yung heat. Aabot ng mga 800 degrees centigrade to 1,000 degrees centigrade. Tapos mag-create ng steam. So kung may steam na, may power na. Okay. So yun ang sa thermal. Okay. Yung init ng araw. Yung isa, yung popular, Solar. kahit ang hindi init ang doon ginamit, kundi yung sinag ng araw. Okay. Yung sinag ng araw. Dahil yung sinag ng araw, kung i-measure yan, katumbas siya ng 1,000 watts. 1,000 watts per square meter. So, itong ilaw natin, ilang watts ito. So, pag nasa peak sun hours tayo, between 10 o'clock to 2 o'clock in the afternoon, ma-attain niya peak nung at least may measurement kami nung una nasa university pa to
almost 1,000. Hindi talaga ma-perfect. Pero nasa 800 to 900 yung reading ng power. So, yung power na yan ay i-absorb yan ng tinatawag na silicon cells. Yun yung solar module. Ang process na yan ay tinawag na solar photovoltaics. Photo, yung sun, yung rays from the sun, yung voltaic, convert niya into electricity. I see. Parang, same logic with photosynthesis. Yung sa tanim, di ba? Correct, Yung correct. sa tanim, Sa yung dahon. Sa dahon. Ang dahon, pag nasinaga ng araw, mag-create ng food yan. Correct, Kaya tutubo yung tanim. Halaman. Yun. Sa solar photovoltaic, Ganun din. hinarvest niya yung sinag ng araw pero convert niya into electricity. Ang material dyan na ginamit ay yung pinakano pa ngayon is yung silicon cells. Silicon cells. So, matagal na technology. Right after the war, nung meron ng preparation yung Russia at saka yung US na palipad ng mga satellites. Palipad ng mga satellites. Correct. Ang unang mga power na doon, batteries. Ayan. Kaya yung una, babagsak yung satellite pagwala ng pag wala charge ng yung battery. power yung battery. Kaya by early 1950s, na yung solar photovoltaic. Ayun. Doon in-apply Sa mga sa satellites satellite. natin. Yung US Navy ang unang gumamit. Pati nga yung ko natin, yung tawag yan, yung International Space Station. Yun. Diba? Naka-solar panel eh. Yung mga solar panel sa mga space stations ngayon, yun ang mga pinaka-advanced Matindi, ano? na mga materials. Kaya nilang mataas yung efficiency. Yes. Okay. Ito bang renewable energy yung pinag-uusapan natin? Meron ba siyang impact? Sir Lau? Impact in terms nga of economics, livelihood, climate, yun sa planet natin. Ano ang nakikita niyong impact nito, whether positive or negative, advantage or disadvantages po sa ating mga kababayan? Actually, nung na-conceive po yung batas, yung Renewable Energy Act noong 2008, yan na po talaga yung directions. Kasi yung batas na to, tinitignan talaga na meron impact talaga yung paggamit ng mga fossil fuel. Okay. At marami pong study na una may health impact, no? Health impact kasi po yung mga burning fossil fuel resulting into emitting yung PM 2.5. Okay. At mga iba pang carcinogenic component. At sa study po ng World Health Organizations, annually the possibility ng death, morbidity nito ay 7 million. Wow. So dito rin sa Pilipinas, meron din po Per year po yun? Per year po. Per year, okay. So kaya po yung kung i-correlate mo po yan sa mga data po dito sa Pilipinas, ang cause of death ng mga Pilipino ay nasa unang tinatawag nilang mayroong related sa heart disease at sa cardiovascular or respiratory illness. Pag pinalalim mo pa yan, lalabas yan, meron either na langhap nila yung napunta sa bloodstream, nabara sa kanilang puso, etc. Pero hindi pa ganun ka tedious medical research na ginagawa dito sa Pilipinas. Ang ating lang conclusions ay namatay sa atake, pero cancer, yung cause hindi masyadong tinitingnan. So yun po yung aside siyempre do sa yung habit natin kumain ng sobra. Pero malaking bagay po yung kasi po ito hindi mo nakikita nalalanghap mo. So parang akala natin ay healthy pa yung hangin natin. Pero yung ating air quality ay matindi yung baga hindi ganun naka-healthy ang ating nilalanghap. Kaya mayroon pong implikasyon. So may kabuuan siyang impact sa global, sa planeta natin. Kung ikukumpara po natin, patuloy natin itong mga sa ngayon, hindi natin bibigyan atensyon yung renewable energy. Mukhang patuloy na mag-deteriorate ang ating Yan po. Actually, naman po yan, pinasilip na po yan ng COVID, no? Yeah, correct. Kasi yung sakit naman ng yung
COVID naman po na yan ay may relation doon sa mga habitat na Oo, nasira, no? correct, oo. At kaya sinasabi nila yung virus from the bat ay implication po ng pagkasira ng biodiversity. So, yan po yung mga, kumbaga yung mga iba't ibang mga elemento. Bakit mahalaga na Opo. magpalit po tayo ng source ng Opo. energy dahil the more na we consume yung mga fossil fuel and we burn this, yung ating temperatura sa mundo ay lalo mag-increase na mag-increase. Ito ba ay parang ito isa sa mga isa sa malaking contributor sa climate change natin? Malinaw po yan. Itong, yung base sa science, 70% ng ating ng greenhouse gases ay mula po sa energy sector. I So po, see. kaya po, at meron pong mga graph yan magmula nung industrial revolutions, no, yung pagkaroon ng mga malalakas na makina, at after the war nung nagkaroon po ng rebuilding ng mga nations, tapos po nung pumasok po tayo doon sa tinatawag nating global trade, no. So mga pinakikita yan pag may mga, kung may panahon tayo, pakita natin yung mga graph na yun. Yung po yung mga spike na mga kumbaga episode na nangyari na makikita. Kaya pala, actually, last Saturday yung episode namin, pinag-usapan namin yung carbon footprint, no? Ang isa sa mga source namin, yung kausap ko from Dina, yung sinasabi niya yung mga kanya, sources niya, yung transportation, mismo residential, industrial, yung agriculture daw, meron, di ba? Yung itong energy production, yung sinasabi talaga, energy production, and other sources na yun ang nakikita na pinagmumulan ng carbon footprints. So, pag ganun, katulad sinasabi po ninyo kanina, pag tumaas yan dyan sa atmosphere natin, yung greenhouse gases, doon na problema tayo. Kaya mas naintindihan ko po sa inyo ngayon na yung climate change natin, lalong lumalala siya. Kasi daw, yung, di ba, tama si Larry, yung green gas na nasa air natin, parang shield yun daw na parang shield. Natural din po siya. Correct. Pero ang kakaiba po dito ay nag-overlimit. Sumobra siya. At yung overlimit na yan, cause ng ating yung drive na sunugin kasi kailanganin mo doon sa mga industriya. So parang kaya hindi na siya parang nakakalabas ay yung init ng mundo. Yan po yung silbi ng atmosphere natin. Kasi yung planeta para maging livable, no, kailangan, hindi naman kailangan malamig na malamig, hindi rin kailangan mainit na mainit. Kailangan may baga average siya. Pero dahil po sobra-sobra nga tawag namin ay yung excessive concentrations na nangyayari doon sa atmosphere natin. Yun po yung nagpo-cause ngayon ng mga changes sa weather pattern, sa yung takbo ng hangin, even yung mga mapapansin po natin yung waves na nangyayari ay lumalakas dahil po yung current po, yung cycle ng mundo mas nag-iiba. Kapag impact pala nito sa ating environment. So with that po, kung may impact sa ng sitwasyon sa buong planeta, apektado yung ekonomiya natin. Opo. Kung ngayon po, Sir Henry, yung Department of Agriculture, naglabas po sila ng loss and damages. O ibig sabihin, pagkasira ng mga sakahan. Ngayon pong panahon ng tinatawag po natin heat wave. No? Ang sabi po ng ating El Nino, sabi, yan po rin ay phenomena, normal din po yan, may ganyan pong cycle ka. Pero ito pong ating nararanasan, hindi na siya normal. Kasi yearly nagaganap na siya. Ngayon pong taon, sinabi po ng Department of Agriculture na nasa 3.9 billion ang loss and damages. Pag nag-uusap tayo ng pera, di ibig sabihin yan. Alam naman po natin yung halaga niyan, no? Billion yan. Yung magsasaka po natin yung ano niya, yung income niya hindi naman hindi naman lagi nga silang humihingi ng tulong sa gobyerno dahil kailangan nila ng mga yung talagang masustain ng buhay. At nagtitiis sa ganyang sa kalagayan nila. Pero lalo pa palalalain yung kanyang kahirapan kasi kung matutuyo yung mga kanilang sakahan, no, inutang lang yung pambili ng tanim, no, yung pang-abono, tapos ngayon
hindi mo ma-harvest, wala kang bebenta, malulubog ka lalo na malulubog sa utang. Yun ang sitwasyon ng mga Tama ba yung parang nakikita kong scenario with that, with that economic situation? Pat siyempre, pag apektado yun, pagkabuhayan natin, may problema din tayo. yung food Pati security- pagkain natin, food security natin. Kahapon na balitaan din natin na mag-i-import sila ng mga isda. Oo daw, correct. So, beef ibig sabihin yan? Ibig sabihin yan, wala na tayong mahuling isda. No? Kasi yung Natural acidity yung yata. natural acidity ng ating dagat tumitindi rin at umiinit no, yung ating mga coral reef nasisira no? Yeah. May mga na po yan, may mga projection na sila no pag tumataas ang temperatura, anong implication sa dagat. Meron na rin pong nilabas sila diyan at nandun po yan doon sa nilabas ng Intergovernmental Panel for Climate Change report nitong July 2022, mayroon pong silang ganyan. Sinabi po nila pag umabot sa 1.5 yung init ng temperatura, ang 70% to 90% ng coral reef po natin ay masisira. Siyempre. So, kung ito na po, pinasisilip na po sa atin ng ating gobyerno na mag-i-import tayo ng ano pa kayang kakainin natin? Kasi naranasan natin, Randy, balikan ko lang na ito, ano ko rito eh. Nung nakarang Pasko, no? Yung sibuyas natin, 600. Grabe yun, 600 to 700. Yung baka mo, 400. Hindi mo alam ngayon kung ano ihahanda mo, yung bang sibuyas o yung baka. Mas mahal pag nagluluto ka. So, yun po yung implication po yan, yung quality of life po ng mga Pilipino. Lalo pong lalala. Okay. That's why pala, we need to go to talaga itong renewable energy. Diba? Pero sa Pilipinas po, mayroon tayong batas, diba? Yung Republic Act, mandating about the renewable energy programs. Pwede bang mabigyan mo kami ng parang information about it? Kailan po yung nag-conceive na batas na yon at sa tingin ko, Sir Larry, correct me if I'm wrong, mukhang mabagal ang tanggap ng mga nasa, sorry po, mga nasa gobyerno, mabagal yung tanggap ng ibang mga negosyante, mabagal din yung tanggap ng iba para sa programang ito. Bakit po kaya? Alam mo, Sir Henry, yung Pilipinas po ang kauna-una nagkaroon ng ganyang batas sa buong Southeast Asia. No? Talaga. Kaya prominent, Pati sa Europe po, naroon tayo sa Europe. Opo, medyo alam mo, medyo magaling po tayo sa sa action agad kunyari. Batas ka agad. Tayo binibida talaga natin yan na nagagawa tayo ng ganito law, no? At yung Renewable Energy Act, no, anong 2008 ay ano na po ngayon? 2008. 2008. So 2008 ngayon, 2024. 16 years ago. Tama ba? 16. 2000. Tama, sir. Lari. Galing ka sa mate. Okay, 16 years ago. Ang talagang purpose niyan ay ipalaganap, i-utilize, and commercially available dito sa bansa natin. Unfortunately po, yung ating power industry are dominated ng mga tao dito ng mga big corporations na involved na may venture sa mga fossil fuel. So kaya po may batas man pero hindi ganun siya nagiging yung nagiging malaganap, no? Lalong-lalo na po nung alam niyo kung babalikan po natin ng history po ng power industry natin. May malaking papel po ang government natin sa pagtitiyak na magkaroon na tayo ng 100% electricity, no? Yeah. Kaya po may mga dito tayo, may geothermal tayo, may geothermal sa malalakas ang ating hydro. Ang ating yung kumbaga kung ikukumpara po ang malaking ginagamit ng ating bansa noong mga 1970s o early 80s ay mula po sa renewable. Correct. Pero nung nagkaroon po na ipasa po yung IPIRA law, no? Dito po yung mga ating mga renewable energy sources ay unti-unting nawala, no? Kasi mas madali yung nakabase sa IPIRA law. So mas dumami pa yung mga small players pagdating sa energy production. So nawala po yung mga hydro natin sa Mindanao, ibang hydro sa Luzon pa. At hindi na po pinaunlad yung mga teknolohiya na mas nauna nating ginamit. Tapos eventually nalulung po yung power industry sa pagtatayo ng mga fossil fuels. Coal, no? Dito po sa kaya po sa power mix po ng bansa ay malaking
malaking porsyento po, nasa 60, 70, sa generation mix, 70% ng ating power source ay nagmumula sa mga fossil fuel. So, yan po yung ating yung sitwasyon po natin. Ngayon, dahil kailangan natin yan, mayroon mga bagong developer, ang problem naman natin ngayon dyan, hindi sila nakakonekta sa grid. Opo. So, kung meron sila, na-i-connecta man sila sa grid, yung mga distributing utility, hindi naman sila makabili. Bakit po? Kasi po, nakatali naman o may kontrata sila doon sa mga fossil Yes, fuels. may mga Walang existing existing contracts na tumatagal ng 15 years to 25 years. Yeah. Okay. Kaya po medyo komplikado na hindi siya Grabe pala, malagaan. Grabe. So sa tingin niyo sa inyo sa Philippine Movement for Climate Justice, yung batas ba yan na fully implemented o how many percent ba ang implementation pa lang sa tingin ninyo? Ang 2016 pa yan, 2008, 16 years ago, until 2004, 16 years ago. Opo. Ano po sa tingin ninyo? Fully Siguro implemented ba siya? magdagdag lang din po ako ng kwento. Sige Nung, na. 2017 po, Opo. Sir Henry, nagsampa po tayo ng kaso sa Supreme Court. Okay. Yung pong kaso niyan ay tawag po namin continuing mandamus. Ay ibig po sabihin niyan, yung mga batas na Renewable Energy Law at saka yung batas na Clean Air Act. Opo, yan. Dalawang Correct. batas na very Dami. important na magkaugnay, no? Doon po sa Renewable Energy Act, wala pong IRR. Talaga? So, batas lang. Itong batas na ito ngayon until now? Meron na po ngayon. Mayroon na. Lumabas lang po yung kinikwento. Kailan po lumabas? Lumabas po yan noong 2018, no? Nag-decision po ang Supreme Tagal Court. naman. Kaya po meron ngayon may mga bagong programa na ang DOE, po, yung Green Energy Options. Mayroon na. Mga required yan doon sa batas na dapat talagang in-implement before. Kung hindi pa dinisyon ng korte, wala pa Opo, tayo. wala po. Kaya rin po mayroong net metering, mga bahagi yan ng mga Ganon. promoting the di ba? At also yung ngayon kung sinasabi natin na asan ang incentives yan, yung papel ng gobyerno encourage pa lalo yung private sectors. I see. So yun po yung kakulangan yan sa matagal na panahon ay kumbaga nagkaroon ng batas pero tinulugan. Paano i-implement? No? 2008 nagkaroon ng IRR, 2017 tama ba? 18 years. 10 years ha? Kaya mo lang bagal lang takbo. So, pero ngayon may nakikita po na kayong mga initiatives, no? May Sa iba, Opo, na mga ang DOE malalaki. naman ngayon may dinabas sila mga pero po dahil nga yung ating power industry ay heavily controlled and monopolized hindi din makapasok na yung mga renewable energy. Meron pong ito pong mga inisyatiba ngayon na dapat paano ititigil yung mga yung mga operation ng mga coal-fired power plant. Meron pong mga pinag-uusapan, ang tawag po nila yung Energy Transition Mechanism na ang ibig po sabihin niyan gradually ay i-phase out na po natin at papalitan ng mga renewable energy. Ngayon po ang mga inatinan natin mga malalaking convention ng mga renewable energy developer and investors. They themselves ay see the problem na ang ating industry kailangan talaga i-democratize. I-democratize at palakihin yung support doon sa mga infrastructure. Katulad po yung mga tinatawag natin transmission. Kasi kung dito po sa Aleco o dito sa Albay, ang kawad ng kuryente ay yung sukat ay yung iniliit natin, no? Yes. Ang requirements po ng mga developer ay kailangan kasing lalaki ng mga braso natin. Kaya po mayroon man tayong ma-produce, hindi kakayanin kasi hindi mas mag-overload lang. Kaya kailangan po yung ating government ay kasama po lahat yan aayusin. Titiyakin yung mga infrastructure development na side by side na habang tinatayo natin yung mga power generators na based sa renewable ay kailangan isimulan na rin yung mga infrastructure development. Dapat i-fit in yung requirements. Oo nga pala kasi kung mga undersize yan,
Hindi naman yan dadaloy ang kuryente dyan pagdating ng araw. Dagdag pa po, Opo. yung mga policy. No? Oo, Halimbawa po, may iba na tignan namin, ano, pag tatayo ka ng solar, no, sa bahay mo, yung ibang bayan, ang hihingi lang sila ng plano. No? Yes, Dalawang yes. ano lang, yung kayo ba yung lupa, at yung itatayo is chinek up ba ng electrical engineer. Sa iba po, napakarami. Bibilangin mo. So, hindi iba-iba, no? Oo, Kaya oo. kung interesado ka, may capital ka naman, madi-discourage ka kasi Mawawalan may ka ng gana. mawawalan kang gana, no? Daming So, may hahanapin mga sa'yo. policy din na dapat ayusin. At hindi lang sa pin-household, maging sa industriya, no? Kaya nga rin po na may yung mga panibagong nilabas ng mga circular ng DOE katulad po ng microgrid system, no? Yung mga isla po natin sa matagal na panahon hindi sila connected kasi ang mahal maglagay ng cable, submarine cable sa dagat. Ngayon po ina-allowed na sila na magtayo na sila ng mga microgrid para at doon na po nila i-harness yung kanilang renewable energy. Yung mga bago pong mga ano yan. Opo. Okay, sa atin pong pagbabalik, pag-uusapan natin ang potensyal sa lalawigan ng Albay. Diba? May potensyal bang Albay sa renewable energy? Although kanina nabanggit po ninyo na base sa MOA ninyo with Governor Lagman, no? By 2030, yun ang ano yan, sabi nga mo kanina, malaking ambisyon to, ambitious na proyekto to. Pero alam na ang problema. By 2030, dapat 100% tayo na renewable energy ang Albay. Titingnan po natin yan. Ano bang potential ng Albay para dyan? Makalipas lang ho ng ilang patat. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Balik po tayo sa programang Kaya dito po sa DCGB. Balikan natin yung si Sir Larry Pascua, Senior Energy Program Officer, and Edwin Tesaluna, Renewable Energy Campaign Officer po ng Philippine Movement for Climate Justice. Okay, si Sep, sino pong pwede mag-explain din? sige na po. Ano pong potential ng Albay para sa renewable energy? Sige, salamat, Bigang Henry. Apo. Ang Albay, diba nabanggit ko kanina, meron tayong dalawang Gentleman, mayroon tayong existing. Yung Bacman at saka yung sa Tiwi. Tiwi. Opo. Yung sa pananaliksik namin, sa research namin, Apo. yung requirement ng peak demand ng Albay ngayon, yung peak demand, ay nasa 100 megawatts lang, yung peak demand. No? Kailangan Yung kailangan. Kailangan na power para Buong Albay. Buong Albay. na-energize. 100 megawatts. 100 megawatts. That is 100,000 kilowatts. No? Okay. 100 megawatts. Yung installed natin, kung i-compute natin yung dalawa, yung Tiwi at saka yung Bacman, Okay. aabot yan ng 344 megawatts. 344. Megawatts. Sobra. Oo. Malaki ito. Oo, Okay. 3 times more. Bacman and Tiwi. Bacman ang Tiwi Combined lang. na po, ano? Combined lang. Okay. Oo. So, kung sasabihin natin by 2030, kayang-kaya kahit next year pa kung i-harness natin yung dalawang geothermal. Okay. Pero dahil sa mga problema natin sa energy, Inventory. Oo nga. Oo nga. Bakit hindi binibenta? Ang apparently nung nagkaroon ng itira, no, yung geothermal dito na naibenta rin yan, no? Yeah, naging na-privatized. Including the Bacman. Oo, na-privatized. So, yung at nung panahon na yun, may existing contract naman ang Aleco. So, hindi siya dito kumukuha ng kanyang sources. Opo. So, nung na-privatize na yung mga geothermal dito sa Albay, ay ang kanyang, kumbaga, saan siya binibenta? Binibenta na siya sa Wesen. Correct. Sa Okay. spot market. Oo. So, at meron ilang siyang kontrata na pinapadalahan. Okay. At idadaan, transmit ko sa national grid. Oo. So, ngayon yung Aleco naman,
Dahil kung kumbaga ang requirements po para magkaroon ka ng contract, ang tinatawag nilang competitive selection process. So, ibig sabihin, dadaan ka sa isang proseso na anong pinaka-least cost, pinakamura. At dahil nakatali siya, yung hindi siya makapag-offer ng or tender ng bentahan niya mas mura. Oo nga, no? So, yun po yung Under control siya, ha? Under control siya. So, ngayon po, apparently, no, ang malaking demand na kinukuha ng Aleco ay mula po din sa WSM, no? Yeah, so, correct, ano correct. pong Ano mahal ang kuryente dito? ano po ang disadvantage diyan? Una, fluctuating po ang presyo. Kasi po dahil nga spot market, ibig sabihin yung ano ba presyo ngayon? Bukas iba na presyo Dikta yan ng Dikta po ng merkado. Correct. Ngayon kung halimbawa malaki ang demand sa Manila, mas malaki ang bibili ng Meralco, Mas doon yun. doon yung pupunta. Ngayon ang problem diyan, kung wala ka nang mabili sa spot market, Yan. mas magmamahal yan at kung hindi kayang i-supply lahat, posibleng ito lang yung certain part lang ng requirements mong ibigay. Kaya medyo unstable. Ang tawag po natin ay may energy insecurity yung probinsya natin. Okay. So ano pong potential na renewable energy na pwede sa Albay? Aside from na-mention natin yung sa Bacman and geothermal, sa tingin ko medyo mahababang laban to. Mukhang mahabang laban to. Pero ano pong ibang options na may potential na pwedeng magamit natin sa Albay? Kasi by 2030, ilang kaya ang edad ko nito? Siguro mga 80. Mga 70, 75. Alright. Di ba? Sige, abutin pa. Kaya natin to. Sige po. Ano kaya ang potential po na pwedeng alternative sa Albay? May mga study na nilunsad kaibigang Henry. Ang tinitingnan lang namin yung nalunsad ng Department of Energy. Katuwang niya yung National Renewable Energy Laboratory na US at saka yung USAID. Okay. Naka-identify sila ng mga sites, 25 sites sa buong Pilipinas. Tinatawag nilang Comprehensive Renewable Energy Zones. 25 sites sa whole of Philippines. Maswerte itong Albay, sharing with Sorsogon, na nasa isang zone. Ang zone na yan ay pwedeng ma-harness natin ang solar na aabot ng 486 megawatts. Albay and Sorsogon po? Albay and Sorsogon. Okay. Saka yung wind na aabot ng 502 megawatts. Yan po yung sa solar auxiliary. Ilang megawatts yun? For Albay and Sorsogon? 486. 486. Pero most of these sites ay nasa Albay. Kaya nilagay natin sa solar yon. Solar for sa wind po. Sa wind 502. 502. Yung identified lang ng CRES. Okay. Yung identified lang ng CRES. Yung identified ng CRES para sa Albay, tinitingnan natin nasa 10 bayan lang. Okay. Ang Albay has 18 municipalities and 3 component cities. 15 municipalities. 15 municipalities at 3 component cities or 3 cities. So may 18 boundaries tayo, areas tayo. So 10 lang yung nakikita natin from Quezon. Kaya nga isang tunguhin ng gagawin ng bagong kapatayo lang na technical working group ng Albay Renewable Energy Technical Working Group ay makapagawa ng roadmap. I see. Maliban sa sources na identified na with CRES, i-identify talaga yung buong resource ng Albay. Okay. Solar, wind at saka hydro. Dahil andyan na yung geothermal natin. Solar, wind, hydro. So yun ang magiging output ng technical working group natin na baka kung walang masyadong problema may maipresenta during the Energy Summit. Okay. So makikita na yun August 27, 28. So yun ang natin. Yun ang potential natin sa Albay. Solar, wind, hydro. Yung hydro existing. Yung wind natin, saan pong ito pwedeng
Meron potential. 10, yung Albay Gold, Sampu. yung Legazpi, Albay Gold. Daraga, Uwas, Libon, Ginobatan, Rapu-Rapu, Batan, Teodoran. Oo. Yun yung mga areas na potential. Pwede. Solar at wind yan, Tamang Henry. Yes, very So, good. Ano? kaya titingnan ng study ng ng roadmap ng PWG, yung iba pang sources na kayang-kaya natin. I see. So kung base sa research, pag-aaral ng CRES, itong ano ito, yung CRES, Comprehensive Renewable Energy Comprehensive Renewable Energy Zone. Study ng DOE. Ang Albay mayroong 10 sites, and then based on that study, yung combination ng Albay and Sorsogon, pwede kang makakuha ng 486 megawatts sa solar and sa wind. 1,000 megawatts. Almost 1,000 Almost megawatt. 1,000. Lahat-lahat na. Lahat na, including yung installed. So kayang-kaya natin. Kaya. Sa Albay pa 10 times ano? Albay pa lang kailangan natin 100 megawatts lang. Yeah. So, ang potential mo is 1,000. Yes. 1,408 Opo. megawatts. So ang tingin ko po Sir Larry, at saka ano yan sir, ano yan, medyo magkalimutin ako. Edwin, ano. Pag itong ginagawa ninyo sa Albay, may mga roadmap siyang dapat sundin. And by 2030, dapat ma-comply yan. Ma-comply natin. Anong mga strategy na gagawin? Kasi ako sa tingin ko, pag nangyari ito, masaya tayong lahat sa Albay. Di ba? Masaya tayo. At saka malaking contribution pa sa environment. Ito, pa sa pangangalaga ng atin. Sir Larry. Sige po. Actually, linaw ko lang po. Yes, sir. May nabanggit ni Edwin na yun nga, may ginagawa tayong roadmap. Opo. Yung roadmap po, ang purpose niyan ay ilatag comprehensively yung ano ba yung mga energy sources na pwedeng i-harness. Yeah, correct. Ma-identify Pag-aralan. yung site mismo kung saan at yung mga site na yun, ano yung viability, maging commercial siya. I see. Okay. Yan po yung purpose niyan. So, yung roadmap na po na yan, kung baga sa plano po, no, kung meron tayong tinatawag na regional development plan, no? O Bicol development plan. Ito naman pong roadmap na to ay ano siya, bahagi din siya ng buong direksyon, no? Pero ang kanyang tinitiyak ay yung paano yung ating power, no, o yung renewable energy ay magkakaroon talaga siya ng epekto sa buhay natin. Yes. So, yun yung ating yung impact niya sa local governance at sa economy, no. So, ito pong plano po ay i-cover natin yung buong probinsya, no? Kasi po very conservative talaga. Sa tingin po namin yung kanyang pag-aaral kasi kung 400 megawatt lang sa solar lang po ang tayo. totoo lang po ang pag-aaral sa solar ay per square meter, no? Ang sa sukat ng lupa equivalent yung kumbaga yung capacity ng i-absorb na energy. Okay. So kung the more na may malalawak tayong lupa na hindi naman siya ginagamit for agricultural purpose, na pwede siyang i-develop na Pwede yun. pwede po, no? Kaya pala may sinasabi ng mga solar farm, kita mo ang lawak. Opo. Kaya po yung kung sa solar lang, no, yun po yung tapos yung wind naman na binabanggit na ni Edwin, may dalawa na po tayong pero pag inaral po natin talaga kung kasi sabi ni kasama sa kanina pa ilan ba yung itatayo natin, no? Kung ang magtatayo tayo ng marami, mas marami ma-harness natin, no? Yes. Ngayon po ini-envision po natin na yung Albay at yung buong Bicol region ang pangunahin magpapadala o magbibigay ng enerhiya sa buong Pilipinas. Kasi po, pag kinumbine po natin, sa initial pong pag-aaral, may 10 gigawatt. No? Ibig po Sa sabihin, Bicol po, ilan kailangan natin? Buong Bicol region? Ay, sa buong Bicol region lang po, wala pa pong 500 Walang 500. So ito lang na ipag kinumbine mo to, pwede na po. Kayang-kaya. Kaya po, supply ng pagka buong may Bicol. inayos natin infrastructure, connectivity, kayang mag-supply ng Albay sa buong region, no? Yeah. Okay. So, pero may iba't iba rin silang plano, maraming may 10 gigawatt na na potential. So, at sa totoo lang, na-identify na yan ng DOE. Meron na po mga initial project na awarded, no, sa ibang mga probinsya na dito sa Bicol region. Pero po ang kaibahan po dito sa Albay ay
yung pong tugon sa planeta, no? Kasi po, Yeah, correct. yung mga nagtatayo, ang iniisip ay magnegosyo. Oo. Hindi re-resolbahin nito yung problema sa planeta. Hindi rin nito Kung negosyong nasa isip. hindi rin nito re-resolbahin yung protection sa environment. Hindi rin dito iisipin na makakatulong ba ito sa local economy. Kasi dahil ang kanila mas profitable ibenta na lang, no? Hindi gamitin locally to produce na yung economic development sa lugar, no? Tapos po ay dahil po business ang motibo, ay most probably mag-create ito ng mga impact sa environment, no? Kaya meron pong yan po yung aming binabanggit na sa leadership ni Governor Lagman, may malinaw siyang panuntunan na yung usapin ng climate ang primary, no? At ang resources na to ay should benefit yung albayanon, no? Dagdag ko po yung usapin ng presyo. Kasi yung presyo po ay importante sa mamamayan, no? Kaya po, parang ganito po, Sir Henry, pagka may tinayo kang power generation plant, meron kang royalty, no? Correct. So, diba? May ibabalik sa gobyerno eh. Pero napakaliit yan 0.001% per kilowatt. So maliit, no? Pero po, dahil sabi ko sa usapin ng policy, kung dito po sa magkakaroon ng mga policy, mas malaki yung ibibigay nating insentibo at gagamitin yun para i-pump yung ating local economy, ini-envision natin yung ganito kabilis, magiging rapid yung development ng buong probinsya. Siguro ang tanong ng mga listeners natin, paano kaya mangyari yan? Diba? By 2030, in short po, paano po siya mangyayari? Diba? Mayroon ba tayong mga, yung gobyerno ba mag-i-invest, private investor ba, o whatever? Paano yan, tabi, Sir Larry? Yung naging usapan po, no, mga initial plan, ay ang pinakamahalaga po, lumabas yung provincial renewable energy code. Tayo. Dapat may ordinansa tayo. Ordinansa po. Meron pong yung tawag po naman namin ay clean, affordable, renewable energy for Albay. No? Kasi dapat po ma-emphasize malinis, affordable, no? Yes. Yung renewable siya pero pagka sa paradigm ng negosyo, nagiging magiging madidilute yung kanyang purpose, no? Kaya gusto natin ma-emphasize. Kaya yung ordinance gusto natin may ganong emphasis, no? Pangalawa po ay dapat may road. Yung roadmap po ay magsisilbing ating gabay, no? Para may ma-identify yan. At yung isa pong innovation na gusto natin ay may investor. So sa investor po, marami na pong mga formula silang naisip. Una, pwede pong joint venture, no? Local government and the private PPP po, pwedeng ganyan. Pwedeng BOT, eventually local government ang may-ari. No? Pwede rin po naman kumbaga may mga local enterprise dito nagkaroon ng consortium, silang ka-tie up, no, ng ating mga investor para ang purpose naman nun syempre sa atin yun, di ba? Hindi mawawala, no? Kaya yung roadmap ay mayroong project, yung formula po ng development ay yun po yung gusto po namin ma-input in place din at kaya po sinasuggest namin na magkaroon ng Renewable Investment Council. Ito yung corporate arm ng local government para siya yung maglalatag ng mga parameters sa mga darating na mga investors. Yes, very good point. Okay, so ang challenge ngayon, lalo na sa mga member ng Sangguniang Panlalawigan, kung paano may papasa yung code na yon, yung ordinance na yon. Hanggang muna dyan muna tayo. Hintayin natin. Kasi pumapunta tayo ng oras. Sa susunod po, Madam, kayong mga nakikinig, marami pa tayong mga pag-uusapan. It's a series of discussions po about this renewable energy for the province of Albay. And makikita po ninyo ang progress nito in the future. At ito ang katulong natin, sila po sa Philippine Movement for Climate Justice. Ano sir ang inyong mensahe sa ngayon? Una muna, si Sir Larry, dapat muna. Sige po, yung pong ating mga, dahil nabanggit po kanina, nag-meeting na yung Albay Renewable Energy Technical Working Group. Oo nga, nakita ko yung order ni Governor. May kwan yun, may tawag yan, executive order. Opo, no. Oo. So,
ano po, may mga ilang agreement na very positive no sa naganap na meeting na yan. At para po maging democratic pa, magdadagdag pa po ng mga ilang personality no na uupo at nandyan po yung church group, no, yung chambers po, yung ALECO, yung ating distributing entity, at yung mga ang tawag dito, mga member consumers, owner, no, mga electric consumers na very important dito. So yung po mga yan ay magiging bahagi rin ng technical working group na at hindi lang para mag-represent, no, para rin ma-secure po natin na yung ginagawa natin ay para talaga sa atin, no, sa mamamayan, sa mga lokal na negosyante at sa mga konsumidor, mga ating at hopefully diyan po tayo magtulong-tulong para po yung i-transform yung ating sistema ng enerhiya na hindi nagbibigay ng pag-unlad sa atin, no? Kasi it concentrate the energy sa mga mega cities, and it also concentrate yung development sa mga yon. It's time na yung development should come and should develop sa ating mga localities. Okay, thank you, Sir Larry. Sir Irene. Salamat kaibigang Henry sa pag-invite namin dito. Ang madagdag ko lang ay yung gawain gagawin pa yung RE code at saka yung yung roadmap. May mga may mga gagawin yung roadmap na bibisita sa mga localities. Panawagan natin sa ating mga local government officers, no, mga nasa municipalities at cities na bibigyan ng pansin yung mga hiling ng third party na kinukomisyon natin to conduct the roadmap para magbigay ng mga data at i-facilitate at i-accommodate yung mga request para mas mabilis na mabuo yung roadmap natin, mabuo yung plano natin at saka magiging gabay natin yon. Klaro na gabay. Dahil galing sa atin yung mga data na maibigay, may furnish at magiging basihan kung paano natin haharapin ang gagawin nating pagkilos towards renewable energy. Yes, sir. Maraming salamat po, Mr. Larry Pascua, Senior Energy Program Officer, and Mr. Edwin Saluna, Renewable Energy Campaign Officer. Sila po mga member ng Philippine Movement for Climate Justice. Marami pa po kaming pag-uusap sa mga sunod pang mga araw. Ito, simula lang po ito, mga kaibigan, kaya samahan niyo po kami sa labang ito para sa ating, sabi nga, para sa future ng ating lalawigan, ang lalawigan ng Albay. Maraming salamat po. Ito po ang lalaking hindi inuumaga, Henry Maceda po. Thank you. Magandang hapon po sa inyong lahat. Sa inyong nadango ang programa Kaya, abangan Iraray sa masunod na Sabado sa parehong oras,